Ako nga ihatag ninyo ang kalainan sa pangunahuna nga Katoliko ug sa mga dili Katoliko concerning sa pag-ila sa mga imahen, mga ribulto ug even kining maong gitawag og mga pictures. Kini picture ni sa ako ang mga bugoy. O ang maguwang, ang manghod. So ang pangunahon ng Katoliko, halukan ako ni dili tungod kay picture ang akong object nga ako siyang gitawag og halukan, kung dili ang akong object nga ako siyang gihalukan, kung dili ang ako ang mga anak. Gamit lang kining maong gitawag og picture. Timaan sa akong pagmahal, timaan sa ako ang paghandom, timaan sa ako ang kining walay hunong nagugma didto nila. Bisag picture na akong gihawiran, pero akong intention ang person nga girepresentahan ni anang maong picture. So, mo nang pangunahon ng Katoliko. Dili na puntas pangunahon na nga mga dili Katoliko, or pangunahon na sa mga Protestante, or pangunahon na sa gitawag og mga sulpot. What? Kini picture niya sa akong mga anak. Kung halukan ako ni, so therefore, ang picture mo na ni akong anak. Ingon anak gamay ang ilang pangisip o ang ilang panabot. Okay? Munang kita mga Katoliko, pag naay mga representations, for example, mga statues, mga images, tawag ining mga ribulto, pag naatay treatment concerning ni anang maong gitawag og mga butanga, ang ato ang intention, ang pangunahunang Katoliko, ang persona nga girepresentahan ni anang maong butanga. Atuan ng gihalukan, atuan ng gipahiran, atuan ng giposisyon, dili tungod nagapunting ta ang direct object ang ribulto, kung dili ang ato ang direct object of the veneration maoning gitawag og girepresentahan sa maong ribulto. Yang Protestante ilang una-una basta mo halot ng picture, ang picture nang imong gisimbong, imong gihalagaran. May pag maghilo mo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo, dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.